My channel, Ma'am She Babes, and Aya, hello! Yes, kumusta po kayong lahat? Today, ang hinanda ko ay simple lang. Meron tayong ensaladang talong, hindi na makita. Yes. With salted egg. At saka itong ating fried matambaka at alumahan. Ito ang alumahan. Meron tayong atay-balunan adobo with quail egg. Yes. At meron tayong papaya for dessert. So, pray muna tayo na. Thank you, Lord, sa lahat ng mga blessings sa araw na ito. Amen. Amen. Let's eat na po. Let's dig in. Salamat kami. So, umpisa namin ngayon ang pagkain. Ay, bago kami mag-start, sige na, kumain ka lang. Gusto ko lang magpa-thank you sa lahat ng mga bumate nung nakarang mukbang namin sa birthday ni Binata. At syempre, yung aming sponsor, si Miss Generous at si Miss Reg. Yan. Thank you so much mga bebe sa walang sawang pag-sponsor sa amin. So today, August 1 na, ang bilis ng panahon. Batiin ko lang ang my birthday, ang aking apo sa pamangkin, no? Si Ersa Guelas, yan, happy birthday Ersa. Happy birthday. Hindi kami nakapunta dahil late na ang announcement, ang invitation. At saka ang apo ni Belma Francisco Napa from Rome, Italy. Happy 3rd birthday, Jessie Sabrina. Yan, from Batangas City. Salome Farrell, August 3. Okay. Sa susunod na po yung medyo malayo-layo pa. Namiss ko tong ano. Wala na kasing wala yung request ni Aya. Ay! Nalimutan ko yung ano. Para sa ating ensaladang talong, si Helga Dison at sa ating atay balunan, Myla Karig. Sarap. Walang kakain yan. Ang cute ng quail egg. Sarap ng ensalada. Sawa dun sa nakarang birthday ni Binata eh. Kaya sabi ko mag-isda tayo mo. Sarap na. Susasawan. Yung nagtatanong, si Richel Bernardo tsaka si Joy Pascual. Kamusta na raw si Ash doon sa Taiwan? Medyo okay naman ang sitwasyon sa Taiwan. Hindi
Hindi pa lang sila makapag-mukbang. Bawal pa. Hindi. Nakabalik na sila sa ano eh. Busy pa pala. Ano yung sabi niya may nasira na ano? Na ano? Yung gamit niya pang mukbang. Sarap. Thank you po sa mga sponsor po ng nakaraang mukbang ni Kuya. Ubos ang pagkain ng araw din na yun. Sarap. Tapos kung kailan wala ng pagkain, handa. Nanap bigla no. Tsaka biglang naganap. Ubus din eh. Bisita din si ano eh. Yung daming bisita Kuya. ni Kuya. Matatakaw. Tanghali na yung mukbang natin ngayon no. Ang sarap ng ensaladang talong. Mamalang kainan. Perfect sa prito. Pero yung itlog na pula, nakain ko. Kunain mo? Kain pa. Maya. Konti lang tinando ko eh. Kasi pag ninamayan ko na agad sando ko, busog agad. Wala nang second round. That may second round. Correct. Isda pa na. Meron pa ako. Ay, ang isda, kami lang kakain ni Mama. Yes. Naghanap ako ng ibang isda. Wala masyadong ano. Dapat mag-aanong daing. Dapat nga mukbang namin ngayon, iba eh. Nag-iisip-isip pa kami kagabi. Ano ba mukbang? Ayun. Ayan na lang. Dapat breakfast. Kasi nag-iba na ang isip. Tanghali na pati ko nagluto. Eh pag breakfast pa naman, ang daming niluluto. Puro prito-prito. Hanghang. Solve ako sa talong ah. Pa. Sinabaw ko rito pineapple juice. Sabi ni Kuya, sarap ma, anong pinagtimpla mo yan? Sabi ko, hindi suka. Kakaiba. Tapos may natira. Ito. May natira, nilagyan kong kalamansi. Sarap ng juice. Fresh na fresh. Nag-blend yung pineapple juice na kalamansi.
Ang anghang. Kain ko sili. Kanina ko pa kaya kinakain. Kain ka pa. Hili. Pula to eh. Minsan walang, pag binaano namin sa sasawayan, walang anghang. May times na ang anghang. Kagabi, patutulog na kami, nagluto pa ako ng kikiam. Punta tayo dun ngayon. Saan? Landayan. Para kaya dito. Pupunta kami. Andun pa yung ate ko. Pag uwi niya, dun dumiretso. Sa tita namin, tita ko. birthday pala nung apo ng kapatid ko. Alin pa? Busog. Busog. Hindi na makahinga. Sarap ng isda, anak, no? Iba ano yan? Alumahan, tsaka tambakol. Basta dito yung maalat-alat pa. So anong asin? Kain ka pa. Ang sandok na to. Mas masarap yung no, balunan. Mas bet ko balunan. Wala kasi ritong nabibili na yung balunan lang. Kailangan talaga magkasama. Sa supermarket meron. Lagi magkasama pag ganun. Magkahiwalay, oo. Sa supermarket. Pagod. Pagod. Kumain na nga lang, pagod pa kami. Tamis. Gusto mo to? Siyempre. Hindi. Tikman mo! Kailangan may prutas tayo sa katawan. Hindi ako nakain ng ganun. Pero, nakain ng papaya ko niya sa tinola. Hinog na to eh. Pero pag nag-west, Wes? ewan ko. Hindi kasi kayo Kaya healthy sanay. yan eh, di ba? Kasi kayo sanay kumain ng Kung ano yung healthy pagkain, hindi ko nakakain. Iba-iba naman ang ating panlasa. Ang laki nito, may pwedeng bumili ng kalahati lang. Tapos, dihin natin ni Kuya, no? Ha, bubala. Doon sa bandik. Pagkahati ni Kuya, may bumili na agad ng kalahati. Ay, ang ganda ng pakwa, ng papaya. Ayan, bili mo na yung kalahati. Bait yun. Ito, itlog na pula. Manamis na yung sabaw niya. Super busog aba. Hello, Cherry Carlos from Japan. Yan. Parang may birthday din siya. Ay, pag malapit na, patiin ko na lang yung brother mo. Ubos yung isda. Busog. Si Kuya, may nakatabi na sa kanya nan. Asim. Sarap. Sarap pala pineapple juice tsaka kalamansi. Kalamansi. Mura na ngayon ng kalamansi. Ginawa ko na siyang kasi, ang dami kong nabili na bubulok na lang. Ginawa kong juice. Okay po, thank you so much po.
sa walang sawang pagsuporta sa amin ng aking mga anak, pati na rin si Mukbang Girl. Yan. Yes. Hello sa mga kababayan nating OFW, hindi man OFW, sa mga kababayan nating may asawang foreigner. God bless po at mag-ingat po tayong palagi. Yes. Nag-greet ko na ba sila? Hello, Arlen Cox from London. Yes. Hello, Miss Reds, Miss Jenny Rus, Vicky Kamen, Mirna Warren, Mary Mukbang, Jenny Gumahad, at ang aking BF from Hawaii, Godoy Family. At syempre po, shout out po sa inyong lahat. At kung bago kayo sa aming channel, please don't forget to subscribe and hit the bell button para notify kayo sa susunod na yung mga videos. Leave the comment below. Bye! Bye! Hope you enjoyed watching.